Giprik siya. Hi guys, Kanik here. Welcome back to this channel. So today I'm here at the Passport on Wheels. So siya guys, if magre-renew kayo ng passport, available na dito sa, di ba meron sa Pacific Mall, meron na rin dito sa SMC side. If you want to come here, nandito lang sila sa Mountain Wing area, naka-standby lang yung van nila, but they said that you're going to register online pa rin. But then, it's more convenient here kasi nandito lang sila, and then, hindi siguro ganong, mataas yung pila at tsaka mabahay na mga tao, so daghan nagkalukatan og passport. So maminaw ta for the exciting news. Okay. To launch the DFA's Passport on Wheels, Megavans, in our quest to bring passport services closer to the people of Cebu. Since the Passport on Wheels was launched last year, the department has served 284 sites and issued 218,266 passports under the program. Building on this momentum, the department worked on adding 2 megavans to the existing fleet of 8 regular vans. A megavan with 8 data capturing machines can capture as many as 1,000 applicants per day, or twice the capacity of a regular van. Enabled with mobile Wi-Fi, it allows the DFA to conduct mobile passport services even in areas with no regular IT facilities. It is fast, efficient, resilient, and accessible. Service qualities that we in the DFA value and uphold. It can traverse whatever terrain and reach remote places in the country to make sure that the Filipinos' constitutional right to travel is not just a pipe dream, but a convenient reality. Pumunta sila doon sa sa inside ng van wherein nagpa-process yung nag-a-apply or nag-renew ng passport. We decided not to run this year because Makain na kami. Ito yung food ko. Ang cute. Dito pala si chef, guys. Guys, akong kauban, taga City Hall. Kasi gano'n mo dito? Hi, Miriam. Miss Miriam Tapaluna. Tapaluna from the office. Councilor Joy Pesquera. Hi, hello ma'am. Hi. Nice meeting you. Nasaan ko yung bagong nailala si ma'am. Hi. From City Hall. Office mate. Okay. Nakoy bagong nailala guys, mga taga City Hall. Kaloy na kung no. Guys, I'm here right now at Maybas. Nag-Maybas ako guys kasi mura lang yung pamasahe. And guess what? Meron akong kasama. Kapitbahay namin. O na siya. Padumig SM. SM lang na. Then after dito, mag-unsa ka? sa Apartment ko. Okay. SM pa ko kay magpa-kuhan ko sa ako na. Gibugas ko mayo guys. Grabe na ni. Sige, bye-bye. See you. Dagan kay camera. Oh my God. Hi guys. So, tumingin ako doon sa Canon. Ang mahal ng mga lenses. But right now, wala. Tanaw-tanaw lang. Ang mahal ng camera guys. So, nandito ako ngayon sa BioEssence. Gagamitin ko yung magpapa-cleaning ako dito. Kasi ang dami ng mga small bumps. Ito yung resulta pag hindi mo na-remove yung mga makeup mo at natulog ka. So, let's go inside. Welcome to BioEssence. Hindi dapat magsabak-sabak. So, ano ako before? Kahilom facial. This is the ilang trademark sa BioEssence. Nag-start mi og
hilot nindot kay humot pa jud kaayo guys. Pasensya na ha if ngit-ngit kay ngit-ngit jud siya diri. So we're going to, first step is cleansing. After the massage cleansing, ginamit nila is warm water. So mo ni siya ang cleansing milk guys. Gilokan. Okay ra. Karon guys, nag-facial scrub na mi. Ang mga ilong, mga libag-libag, makuha na na siya. Nag-steam na mi guys. Ingani na siya. Nice. So guys, mag-breaking na mi. Good luck sa akong no. Hi. Please, taro nga. Start Hi. Kisa day mong ngangin? Cora ma. Cora. Gi-break kong Cora aray kasakit. Good luck na lang sa akong life. No? Guys, nag-breaking me. Oh my God. Gi-break siya. Kimbal sama na akong ilong. Ano yun eh. Tana kay blackheads guys. O whiteheads. Lately kasi guys, hindi naman siya sa mga products na ginamit ko. Ang nangyari kasi is, while editing, napagod ako, nakatulog ako, tapos ito na yung resulta. Consecutive 2 days talaga, kaya yung advice ko sa inyo, always wash your face before going to bed. Especially kung gusto nyo nang mag-relax, wash talaga ng face kasi small bumps yung face nyo. Awa guys, grabe, tanawa guys. Ew, tanawa. Oh my God. Yan lahat. Mga gangs sa face ko. Oh my God. This ganda. So, after 8 hours pa ni siya butangan ako mga products. Okay, yes. So guys, mag-massage na may face massage. Ang baba, guys. Facial. Pero nasa kahilom massage, di ba? Kuan pahulay. Pahulay massage. Nice to, guys. Kani kahilom. O na, ang mga kaspa na to, aniro. Siya ay clay mask. Clay mask organic. Yes. Wow, super organic, guys. Clay mask. So guys, yan na, namumula pa yung mukha ko, pero namumula pa siya kasi galing sa mga pricking pressures. But then, magpa-vitamin C para mo ni siya akong gingon na vitamin C dara. Is. Si Denise, hi Ma'am Denise, thank you. Thank you. Pa-massage si Ma'am Denise. Ang front desk na punta sa Done na. And ito yung ko. Thank you for not sitting. Ito yung mukha ko, guys. Natanggal na yan dito ko, guys. Namumula-mula, pero okay lang. Yan. So, maganda na. Clear na